ni Marche kasi promotion, nabinta ko na. Ayun. Hey! Wow! Anong lahi nito, sir? Anong lahi nito, sir? Anong lahi niya mga yan, sir? Anong lahi niya, sir? Anong lahi? Anong lahi ito, sir? Anong lahi niya, sir? Anong lahi niya, sir? Anong lahi, sir? Anong lahi niya, sir? Anong lahi nito, sir? Anong lahi niya mga yan, sir? Anong lahi niya, sir? Papaya King. Papaya King. GOK na lang ito, GOK. GOK, anong... God only knows. God, bago yun ah. Panoorin mo na sa YouTube. Oh. Subscriber mo kami. Ano ba? Ayun oh! Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa San Carlos City, Pangasinan. Siyempre, update tayo ng mga presyo ng mga panindang pets, hayop, saka mga panabong na rin. So, bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel, Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So, wag na natin patagalin mga Kadudski. Tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o, dito tayo kay sir. Sir, good morning. Sir, magkano sir? Sa inyo to sir? Oo, sa akin yan. Ayun o. Magkano to sir? 2,000. 2,000. Anong lahi nito sir? Hats. Hats. Oo. Ilang taon na to sir? Mga 18 months. 18 months no? So, medyo ano na to, matigas na rin itong ano niya eh, oh. 18 months. Ayun o. Yung bulik ko, dome. Ito, Bulik na ito to. dome, bulik. Bulik na to. Magkano to sir pag ganito? 1,000 din. 2K din. Ito maganda tong tayo nito. Ayun o. Ilang buwan na to sir? Ilang taon? Na, 2 taon na. Ayun, 2 taon. Mas ano to. Pwede na to. Ayun o. Ito mas maganda. Maganda rin ang ano nito. Forma rin eh. Ayun o. May bawas ba yan sir? Mayroon pa. Meron pa naman. Ayun o. Sige sir, thank you. Okay. Ayun o, meron dito. Si sir, ito maganda to. Parang ano, gold. 4 years. 4 years na yan sir. Ayun o. Ito maganda to. Pang ano na to. 4 years na. Matigas na to. Anong lahi nito sir? Anong lahi? Boston. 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 Magkano sir? 3.5. 3.5. Ayun o, 3.5 o. Ito sir, meron pa isa? Ayun. Boston. Kalaparawi. 3.5 mga Kadudski. Parehas na Boston to eh. Ito parehas din na Boston. Ayun o. Ayun. Ano yun sir? Boston Roundhead? Ganon? Ayun o. Ito. Ano naman? Boston din to sir. Boston to. Magkano din sir? 3.5 din. Ilang? 4 years. 2 years naman. 4 years din to. 4 years na rin. Ayun o. Sabi, namiyanan ka na. Ayun o. Hindi mo namiyanan. Wala ka. So yun mga Kadudski. Sir, may bawas pa sir o sagad na? Sagad na yun. Ayun o. Thank you sir. Okay. Ayun o. Sila sir nandito. Ayaw mag-interview. Ayaw. Kasi Arapo. Harapo. So ayun, ikot tayo mga Kadudski. Ito, nandito si Sir Joshua. Saan ang pesto niyo sir? Ayun o, dito tayo kay sir. Sir, good morning. Ayun, daming dala ni sir ah. Sir, magkano dyan sir? 1,000 lang sir. 1K, ayun o. Anong lahi niya mga yan sir? Sweater lemon. Sweater, lemon sweater yun o. Ilang taon na yan sir? Kuwan na po siya, magto 2 years na. 2 years na yun. Ano na rin to, pwede na. Ayun o. Ayun o. Panglaban na. Ano na, panlaban na. So, ano yung mga iba sir? May dala kayong iba? Pwede makita sir? Panglaban din. Ayan o. Ito mga talagang, ayun o. Ayan, ito sir, magkano naman to? Pares lang. Parehas din. Ayun o, yung edad niya sir? Magto 2 years na rin po. Ganon, ayun o. So mga lemon sweater din yan sir no? Aba. Ayun o, alas lahat ng dala ni sir, lemon sweater. Ayun o, sige sir, thank you. Ayun o, dito tayo mga Kadudski. Ayun, dami mga benta. Sir, good morning. Sir, okay lang sir, pwedeng tanong lang sir. Ayun siya. Magkano sir sa rabbit nyo?
500 isa. 500 isa. New Zealand to sir, no? Oh, New Zealand. New Zealand. Ayun, oh. Ayun, oh. Pauwi na rin sila, sir, oh. Ayun, oh, ano. Ayun, mga Kadulski. Medyo magulo ngayon ang ano, eh. Watak-watak ngayon, mga Kadulski, dahil nga dun sa, ano, merong event yata kagabi. Ito, so 500 sir, isa. Hindi, ito ang 500. Ito sir, mas malaki. Ayan, breeder na to eh. 700. Malaki. Yung ama. Ano yan, lalaki? Ayun. So yung mga Kadulski. May bawas ba sir o ano? Meron pa naman. Sir, thank you ah. Ayun oh, so ikot tayo mga Kadulski. Ito magaganda to. Sir, pwede magtanong lang sir? Ayun oh. Sir, magkano dito sir? 250, ano to sir? Mga try, ano? Oh, PBR no. Tsaka, ano, yung Rhode Island. So 250 yan mga Kadulski. Mga ilang weeks na to sir? Ano na po yan, man? Months na rin, ayun no, malalaki to mga Kadulski. Ito yung mga ano, nalalabasan. Ito yung ano eh, Plymouth Rock Chicken ito. Ito mga to, ayan no, PBR no. Magkano pag dito sir? 600 dito. Magkano sir? 600 po. 600. Ayun no. Pag ito, malalaki sir? 800 po. 800. Isa sir no? Has dito? 500 po. 500. Ayun no, mga Kadulski oh. Magagandang klase to sila benta ni sir. Sir, anong pangalan ni sir? Thank you sir ah. Okay. Ayos yung ganda nito mga Kadulski. Ito maganda oh. Ito yung mga nakikita ko sa mga ano, mga sa internet oh. Ayun oh. Yun naman, iba naman yung kulay. Ayun oh. Ayos. Sige sir. Ito mayroon pang ano dito mga Kadulski oh. Bago to oh. Organic vinegar, sir. Organic vinegar. Ayun, ang ganda ba ng lalagyan si sir oh. Baka ng saging. Suka ng saging to sir. Opo. Ayun oh. Ayos to. Magkano to sir pag ganyan? Pang pre-taste lang mo, sir? Apa, pre-taste. Ito, ang ganda ng lalagyan oh. Chimas oh. Basigal. Ito sir, may ano may kayo no? Chili Garlic no? chili paste. Magkano yan sir? 90 po. 90. Tapos dito sir sa suka. 100. 100 lang ayun oh. Suka ng saging. 3 buwan po siya binuburo, sir. Yung mga overripe na alakatan. Ayun oh. Born for the health, yan. Ayun oh, ang ganda. Amoy na amoy mo na yung ano nyo. Saka ito, maganda to mga Kadulski. Ano, pure organic 100%. Ayan, ito na pala yung number nila sir. Ayan oh. Kaya pwedeng umorder dito sir no? Pwede, sir. Ayun oh. Sir, thank you ah. Sige po. Okay. Ito, meron dito. Tanungin natin. Sir, pwede magtanong. Ayun no. Dito tayo, umpisa tayo dito. Ito, magkano dyan? Naked leg po, 300 naman. 300 lang. Ano yung babae? Lalaki. Lalaki, no? Naked leg, ito yung ano, yung cobra. Ayun, no? Ito sir, ito iba to ah. Yung ano to? Polish po, 2,000. Oh, 2,000. Ayan, oh, ito yung Polish chicken, yung maraming balahibo sa ano, ulo. Ito, hindi natin makita. Ibutan natin. Ayan, oh. Ayun, oh, Polish chicken yan. 2,000. Lalaki. 1.5 po ang ano. Sagad. Ayun, oh, may sagad pa lang 1,500 lang mga Kadulski. Ayan, 1,500. Oh. Ito sir, ano yung kasama niya? Ayan po, Paris po yan, Cornish. Ha, Cornish niya. 1.5 po ang Paris. 1,500 pares ito, dalawa. Cornish naman pala to. Ayan, oh. Tapos dito sir, Ay, yung bantam po, 300 na lang po yung dalawa, yung kada isa. 300 isa. Pero ito po, 800 po yan. Ayan yung maganda. Ito, maganda. Silver 300. Sea. Ayan, si Bright pala to. Ito, 800. Tapos itong bantam pala yan. Parang ano, PBR na maliit eh. Ito, magkano yung bantam? Pareho lang po, 300 po yung dalawa. 300 isa, no? Ito po, Cochin, 1,000. Ito, Cochin Gold. Ito yung Cochin Chicken, no? 1,000. Ito, cute to. Ito, sir. Ayan, 300 po yung dalawa. Ito po, asin. Ito, asil. 2 months pa lang yan. 2 months pa lang, oh. 300 din. Ito, ano to? Parang Anak niya na po ito.
Ay, ano, Gucci din to. Pero ang nagkakita po, Bosham. Ah, so crossbreed pala to. Ayun, 300. Ang gaganda nito, 300 lang, mga kadudski. Yun, may bawas pa. Ayun, may bawas pa. Ito, magaganda mga pang show. Ito, pang stress reliever lang, pang display, kumbaga. Thank you, Okay. Ayun, so ikot pa tayo mga kadudski. Ito, merong gansa. Magkano sir, gansa nyo to? 2,000 na lang ito. Yan pares, 2,000. Ayun, ibang kulay rin nito. Ayos to mga kadudski. Pares na. May bawas pa sir? Nope. Fix na. Ayun, so yun, fix na to mga kadudski. Sir, thank you. Okay. Ayun, sa inyo to sir? Okay sir. Sir, magkano dito? Gansa rin to? Gansa pero maliit pa. Magkano sir? 1,000 pare. Ayun, dalawa, 1,000 mga kadudski ito. Maliit pa, gansa. So, cute na cute pag maliit pa eh. Thank you sir Ayun, dito, merong rabbit naman sila sir. Sir, good morning. Magkano sir sa rabbit nyo? Ito 200 boss. 200 lang, ayun Isa lang. Ikaw 200 isa. 200 isa. Yung malaki 350. 350 ito, medyo malaki ito eh. Ayun, mga New Zealand to sir, Opo. 200 lang Ito, mas mura dito mga sir. Ayos. Thank you sir Thank you sir. Ayun andito sila. Ayun, andito sila. Sir Ryan Sir Ryan. Ayun, may artista pala rito. Kala. Ayun, ito, lumalayo na naman si Sir Noel. Sir Noel talaga mahihain to Magkano kayo Sir Noel? Maganda daw. Taas ngayon sir, mataas. Mataas ngayon, magkano? Namumuna ng 350 na lang. 350. 350 na lang boss. Mura na lang. Tumaas nga Tumas boss, tumas. Tumaas. Pag yung sir, yung gano'n, yung malaki. Wala, 500 ngayon. 500. Malaki. 500 ang paunan. May bibinta lang 550. 550 ganun. 500. Medyo mahal. Ito rin 500. Grabe naman kayo. Kinaano nyo si ma'am Ayos yung mga kadudski. Medyo tumaas na naman ang calls ngayon. Ayun Kuya, yung buko, baka tumas lang. Mukha yung buko tumaas. Hindi marami dito. Sa kanya. Kay sir to? Oo, Ayun, magkano dito sir isa? 400. 380. Ayun 380 to 400 mga kadudski. Ayan pili ka na lang dyan. Meron pa rito. Ito sir. Yan boss, yan. Ito. Tinola. Ayan, magkano dyan ma'am? Kay Ate Shawi. 300 na lang. 300. So yung mga kadudski 300 to 400 pala rito. Ayan basta Tinola, yung gustong Panti- magsabaw. Ayan, pantinola. Pili ka lang dito, depende sa size mo, ma'am. Kalapating Ate Shawi kapapalipan, pala. Taiwan. Ayun, may Taiwan bird pa dito. Ayan, Taiwan gusto. Ayan, Taiwan. Oo nga, may Taiwan nga. Pati nga Taiwan nga, Yan boss. Ayun, magkano dyan? 150 to boss. 150 lang? Yes, Taiwan boss. na? Anak na. Ayun, Maganda pa boss. Ayun, murang-mura, Ayan, So yun, mga kadudski, 150 lang. Talagang Ito, ano to? Parang... Ito yung cars na lalaki. Lalaki boss na cars. Pero mahaba ngayon ng parang panabong Pwedeng panabong yan. Ayun, ang haba pa ng ang haba pa ng ibang klase to ngayon. Magkano to? 220 lang boss. Boss. Di ulam ng 600 na lang. Palong pa lang ulam na. Di ba nakakain yan? Opo. Nakakain Ayan, to boss. nakakain din yan kasi. Magkano? 220? 320? 220. 220. Ibang iba sa Bicals na Ayun, 500 ngayon. Oo nga ibang klase to. Ito pa, marami pa pala rito. Marami to kanina. Ubus na eh. Mura na to. Kasi mahal yung Bicals ngayon. Pero okay rin ang lasa nito, sir? Parang native yan. Parang native na Ayun, Tagal lang palambot eh. Pangalan mo, sir? Joseph. Sir Joseph. Ayun, Ayun, may buyer sila, sir. Meron dito. Ayun, si sir. Si sir nandito. Walang dalang, golden boy. Kalapati kami ngayon. Kalapati ngayon. Wala yung golden boy ni sir. Wala. Ayun, magkano, sir? Kalapati nyo?
Ayos si sir. 200 isa. Ayun oh. Sige sir, thank you ah. Alam mo, Okay. na nagigilig ka. Master talaga. Adaki. So ikot pa tayo dito. Ito merong ano. May baby duck dito kaso walang may-hari. Ayan si sir. Ayun. 220. Ayun si sir Marvin. Sir Marvin ng ano. Mura na ngayon ang marok. Orbis Tondo. Ayan oh. Mura na yung mga anyon ng marok. Magkano to sir? Ito 200 na lang. 200 din oh. Ito, 200. ano, ito medyo mura. Bagsak presyo sa akin. Bagsak presyo kay Sir Marvin syempre. Ayun oh. Sir, thank you. Okay. Shoutout ka. Shoutout sa Barangay Tandog. Magkano sir? 1-1 pares. Ang 1-1 pares. Oo. Anong line ko dyan? Ha? Hindi ko alam. Bakit? Musiwan din to, no? Ayun, gaganda ng kulay nito ah. Oo. Ibang klaseng kulay, 1-1. Sir, may bawas pa, wala na. Ito pa. Meron pa naman, ayun no. Sir, thank you ah. Ah. Ayun. Tanungin natin sila ma'am, ayun no. Nakapayong si ma'am, oh, si mother oh. Ayun oh. Ma'am, magkano pato nyo? Bebe, 120. 120, ayun oh. May 120, may 150. Ito 150. Ayun oh. Ito medyo malaki. Yan, ganyan kalaki. Yan, oh. Tama. Taba no ma'am. Thank you ma'am ah. Dito, ayaw mo manok. Ayun oh, nandito. Sir Jimmy. Nangungulit na naman si Sir Jimmy. Ay, nandito si Sir. Nandito Sir Rod eh. Ayun oh, meron si. pera, boss. Wala pa boss, wala. Ayun si Sir Rod oh. Tumatakbo na naman si Sir Rod. Ayaw mo magpa-video. Ayun oh. Eh, ilalagay na. Pambiyahe na yan eh. Biyahe na po kayo, Bagyo. Pambiyahe na yan si Sir Rod. Ayan, pambiyahe na yan mga kadulski. Kalahin mo mga kadulski, bumabiyahe pa sila ng Baguio. Ayan no. Bagyo. Pambagyo yan no. Biyaheng Baguio. Ayun. Sige sir. Ito, malaki to. Sir, magkano sir? 600 isa. Yung ito sir? Parehas rin. Ayun, babae, lalaki sir? Lalaki dito, babae. Ayun no, lalaki. 600, parang 1-2 pares mga kadulski. May bawas pa sir? Meron pa naman. Ayun no. Sige sir, thank you. Ayun, meron din kalapati rito. Sir, magkano sir? Kalapati nyo? 500 isa. Ito medyo ano, pangkarera pala to. Ayun oh. Yung mga kadulski, hindi lahat ano, mura. Ito mga ano to, pang street fight siguro talaga to. Mga sinasanay. Ito sir, sa inyo rin pa sir? Nope. Thank you sir ah. Ayos. Ito, tayo. Ano ito sir? Ayun nga. Ayun, walang may-ari nito. Pwede nang kuhanin to. Ayun oh, walang may-ari kasi siguro ano, ito ibang klase to. Mga ano to, hindi pang racing to, pang show to. Mga kadulski, meron din doon. Ayun. Ayun, so dami mga kalapati ngayon. Ito, sa'yo to? Ito pala kay ano. Ano pangalan mo? Raymond, ayun oh. Kay Raymond pala to eh. Magkano dito Raymond? Ayun, 200 pala. Si Raymond eh, ayun. Sige Raymond natin ka. Ayun, dito maraming mga ayun, magkano dyan brother? Meron tagis. Magkano? Tagis 100. 100 na lang. Ayun mga kadulski, 100 lang to. Yung mga budget meal talaga. Sige ah, anong pangalan mo? Young Chris. Jan Chris. Kapong ka na. Ikaw? Stefan. Stefan, ayun o. Sige, benta nyo. Ayun o, ito. Ganda nito. 150 dalawa. Ayun, 150 dalawa. 150 dalawa. Ayun po. 150 binabargay ko na eh. 150 dalawa, sir. Oo, 150 dalawa. Mura na yan. Kala mo, nagbibiro lang si Sir Bong eh. Sir. Ayun o. Parehas, sir. Oo, parehas lang yan. 150 talaga. Basta dalawa, binabargay ko na lang. Bargain na talaga mga ano ngayon. Bali 70 pa ito, sir. Yan, sige. Magkano? Ayan, sir, bakit? Magandang presyo yan. Magandang presyo. Daway mo na rin. Sal, magarsya lang naman. Idamay na rin, no? Oo, sige. 150 na rin. Galit yung may-ari. Sir, thank you. So yung mga kadulski kay Sir Bong, 150 dalawa. Murang-mura na yun. Ito, mga mamimili ka na lang dito.
Magkano yan? 20. 20, ayun, hindi nga. 50 lang. 50, ayun o. Wala, ayun, pati ano, hanggang 50 meron. Hanggang ngayon, bagsak presyo pa rin ang ano, kalapate, sir. Magkano, sir, kalapate? 300 pares. 300 pares, pero ano, iba to. Ito, sir, anong lahi to? Half-breed yan. Crossbreed ng German at Lahore. Ayun, so mixed breed pala to. Ito, sir, ibang kulay niyan. Kaya nga iba yun. Maganda to. So, ano po, sir, 300 pare? Pero ito, 400 to. Ito, 400, isa lang. Ayun. Ito pag pare, 300. 300. Mura pa rin, oh, 150. Pati dito, sir. Oo, pareho lang. Pare-parehas. Ayun, talagang ano, bagsak presyo talaga. Sir Julie. Sir, thank you. Okay. Ito. Ayun o si Sir Kadulski. Mga tropa natin nandito. Inspire kami ng vlog mo kaya pumasyal kami dito. Ayun, thank you sir. Sir, baka may shoutout kayo sir. From Baguio. From Baguio pa. Ayun o. Ayun mga Kadulski, nandito si Sir. Ano ko yung anak ko? Ayun, nandito. Anong pangalan nila sir? Napanood niya yung vlog mo. Ayun. Paul. Ayun. Please. Panoorin mo na sa YouTube. Oo. Subscriber mo kami. Anong pangalan niya sir? Katniss. Katniss. Ayun. Sige sir. Dito na siya. Ayun o. Pati sa Lingayen, Kalasyaw. Ayun. Sige sir, thank you. Ayun mga Kadulski, mayroon tayo nakitang mga ano, from Baguio pa sila sir, namasyal. Ayun, si Sir Paul. Kadulski sir, Kadulski.